Gustong gusto ko kasi pwede mo magamit na ganito or scarf. Good morning you guys. Kakarating ko lang galing sa trabaho. So, hindi pa ako nakapaghilamos. Nagpalit ng outfit. So, yan. So, today, ito yung na-receive ko sa paglabas ko sa trabaho. Binigyan kami ng popcorn. Laki siya. So, yan. Then also, may kami, pre-dinner. Then, na advance yata yun, advance pang Christmas. So, ang ganda yung lightning. Klarong-klaro yung mga anik-anik ko sa mukha. So, ita-try natin to you guys kung masarap ba siya. Diyan ko kayo ilagay. So guys, nabuksan ko na siya. Ang laman pala sa loob is three different kind of flavor is this one is a butter popcorn, and this one is a cheese popcorn, and this one is caramel corn. So that's my favorite one, you guys. I'm going to cook this banana. Just boiled it. It's hard to use one hand, you know. Guys, may ipakita lang ako na pumunta kami the other day sa Asian store. So, nabili ko yung snacks na gusto ko doon. So, ang nabili ko is this one, Clover chips. So, dalawa siya is $2.99 each. Then, Sky Flakes, yung may flavor siya na vanilla. Medyo siya, you guys, mahal. 10 siya sa loob. It's $4.59, like almost $5. And then I have another. The same also price. And then it is a chocolate. Ayan. So apat total. So may hindi naman madami yung binili ko, pero mayroon ding nabili kasi gusto ko talaga may snacks para sa trabaho. Yan ang nabili ko, you guys, sa Asian store. So hindi ko na naipakita the other day kasi ang bilisan ko na nilagay sa freezer or sa fridge, and then wala akong time kasi kailangan akong may iba akong gawin. So yan, tapos
So guys, we went to the Marba and Goodwill today. After dropping off my stuff sa consignment, nagpunta din kami sa sa inside para tumingin. So marami pa akong i-fold mga clothes doon. So ngayon mayroon akong one load na labhan ko na binili namin sa consignment. So, dalawang store na pinunta namin, Marba at saka Goodwill. So, first thing yung ito yung glasses na binili ng anak ko. Magkapareho lang sila, you guys. $2 each siya. So, yan. So, sa Marba, yung jeans, ito, skinny jean is 4 small. Ganito siya yung hitsura, you guys. Tama-tama lang yung size at saka high-waisted siya. And this is a $3. And then I bought another one of this. I have this one already, you guys. And I saw this one over there, then I really like the color too. So I got this for $3. For my ear sleeper ng anak ko, it's a $4. Sa Goodwill naman, dito sobrang mahal. I spent like $60 kasi mga siya, mga jacket na second hand siya, pero still, parang hindi pa siya nagagamit or brand new. So I got this for $4 something. Lang siya, you guys, pants at saka mayroong zipper sa baba. At saka tamang-tama lang din yung size. So kailangan siyang labhan. And then the jacket na binili ng anak ko ay ito siya, ito ay $10, you guys. Ito. Yan. Tanggalin ko yung tag. Kasi siya, kung hindi mo siya tanggalin ganito, masakit siya sa sa skin. Yan. At ito, then ito ay snap cut t-shirt. Ang laki niya, you guys. Ewan ko, baka pang loob lang niya. So, I don't know how much are they, but I think probably they are $2 or $3. Mamahal na ngayon yung mga kahit second hand siya. Ito. Then, this one, ito yung pinakamahal, you guys. Ito yung pinakamahal na the North Face. Yan. This is a $20. Pero pa siya, still good condition. Yun lang, mahal. Nagustuhan ng anak ko, kaya siya, extra large. Pero tingin you guys, parang small siya, pero extra large, pero maliit. Yan. So ito yung pinakamahal. $20. Pero it's worth it kasi magagamit yan palagi. This one is a Columbia. Ganito siya ang itsura, you guys. Just basic, the plain brown. And this is $14.51. So, bali, $15. So, this is short. Mahilig sa short dito sa loob ng bahay. And this is $6.96. So, this is
t-shirt. The basic t-shirt, probably $3. Sa anak ko yun, you guys. And then the last one is this one. No price, so I don't know. Tinatanggal ko lang yun, guys, para malabhan. Lahat na binili today, lalabhan siya. Maglaba ko, you guys. So guys, almost na ako natapos nag-fold ng mga clothes. So ito na lang jeans ang natira na kailangan ko siyang i-fold. So ito yung bagong nabili ko, you guys. Sobrang nagandahan ako kasi mayroon akong isa, dalawa na siya ganito. So dalawa na yun. Pakita ko din sa inyo baka sabihin nyo is the same color but different siya. Similar sila pero yung kulay lang iba. So, favorite ko siya, you guys, noon pa. So, nagpunta ako sa consignment kanina. So, ito yung nakita ko, kaya binili ko ulit. So, dito ko kayo ilapag. Yan. So, ito yung old ko. Ganito siya yung hitsura, you guys. Then, today, sa consignment na bili ko is ito. Siya. Pero medyo to siya malaki, you guys. Wide. Yan. Gusto ko kasi pwede mo magamit na ganito or scarf. Ganito. So, dalawa na siya. My favorite, every time like holiday, ganito, favorite ko siya, you guys. Kasi, ano siya, soft. Yan. Obsessed. So guys, finally natapos ko na fold yung mga clothes. Nahirapan ako kasi sobrang dami. Then, tapos, kinda boring pag ano lang, magpo-fold ng damit. Then, wala kang ibang gawin besides. So, nanonood ako ng TV while I'm folding. So, I'm happy kasi natapos na din. Yan lang ang problema, you guys, kasi nakaka-boring pag mag-fold ng mga clothes, then you put that one in the closet, yun. So, yes. So, yung gawin ko mamaya is doon sa kabila. Kailangan kong linisin kasi hindi pa natapos. So, yan. Matagal akong nakatapos, you guys, kasi daming, interruption. So, yan muna ngayon. See you guys in a bit.